Okay, simbo mga kababayan, ayan magandang uh, hapon po sa inyo. Welcome po rito sa ating channel na Joshua Corpus Vlog. And uh, ito, pag-usapan natin or gusto ko pong i-update sa inyo kung ano ba yung mga resulta ng uh, participation ni Pangulong Bongbong Marcos dyan po sa Epek uh, Summit ngayong 2023 Leader Summit po 'yan. Mga kababayan, na kung saan yung mga head of state eh kasama ni Pangulong Bongbong Marcos. 21 ba yan o 20 member countries po ng uh, APEC mga kababayan or Asia Pacific Economic uh, Cooperation yung nandyan mga kababayan ko and makikita nyo po dyan, nakalagay PBBM secures over 672 million US dollars na investment pledges in APEC participation mga kababayan okay yang uh, figure na yan 672 mga kababayan kung titingnan natin ilang bilyones yan Mm. Ilang billiones po 'yan mga kababayan, 'di ba? <laughs> Yang 672 million US dollars. Mm. Ngayon, masasabi po natin, hindi po basta-basta na investment ito. Dahil ito po, mga kababayan, eh talagang uh, ang laking bagay. Try natin i-multiply yung ano, 672. Okay, 672. Sabihin natin na times 50 na lang para ano, okay, 10, 35, 36. Mm. O oh, ayan mga kababayan, kung po natin, more or less 33 to 35 billion pesos po yung investment pledges from the APEC member countries, mga kababayan. Sino po ba yung mga nag-invest na yan or sino po yung nag-pledge na yan, mga kababayan? Sabi po dito, the investment pledges secured by President Marcos are as follows. $400 million US dollars for the telecommunication sector, $250 million dollars for the semi semiconductor and electronics, and the uh, $20 million US dollars in pharmaceutical and healthcare, and $2 million US dollars for artificial intelligence or AI, AI for weather forecasting, and the uh, $0.3 million pesos uh, dollars mga kababayan in renewable energy. Ayan po ang nakalagay diyan mga kababayan ko. So good news po ito. <laughs> na may ganito na naman mga investment pledges na nakuha si Pangulong Bongbong Marcos. Okay, may magsasabi na naman dyan. So, tuwan-tuwa na kayo. Pledges pa lang yan. Yung mga nagsasabing ito, mga kababayan, eh, solidong supporter din yung iba dyan ni dating Pangulong Duterte na kung saan, mga kababayan ko, ito, pasintabi lang po sa inyo. Dati si Pangulong Duterte, marami rin mga investment pledges na nakukuha. Hmm. Ngayon, the question is, yung uh, pagmamaterialize po niyan mga kababayan, ito update ko po kayo. Board of uh, Investment po ito. Investment performance January to October 2023, yung, to yung uh, total approved investment po natin ay eh, umabot na na 1.07 trillion pesos. 86% increase from the same period last year which is 2022. Okay, sabi na natin, recovering from the pandemic Ayan po mga kababayan, top uh, sources, uh, foreign sources po natin, majority po ng mga source po ng ating investment came from the members of the Asia-Pacific Economic Cooperation or APEC mga kababayan. So good news, good job po to the Marcos Jr. Administration. Ayan, uh, maraming salamat sa pagsusumikap, mahal na Pangulong Bongbong Marcos dahil nakita po namin ang pagsusumikap ninyo. Mga sideline meeting, investment mga kababayan, ang daming mga invitations na dumarating kay Pangulo itong, uh, like yung Peru, In, uh, inimbitahan po si Pangulo na pumunta sa bansa nila para po pag-usapan, pag-establish uh, ng embassy doon, mga investment, ganyan mga kababayan. Talagang uh, pinagsusumika, ng, uh, pinagsusumika pa ng Pangulo na trabahuin ang kanyang uh, trabaho, siyempre, bilang Pangulo po. Bilang ama ng bayan po natin. But the question is itong mga kritiko, mga kababayan. Hayaan oh. na natin yung mga nagtatanong, yung pabiyahe-biyahe, travel expenses ni Pangulong Bongbong Marcos. Oh. Pera daw ng bayan yan. Sino bang uh, presidente ang bumiyahin noon na hindi po people sa money o taxes po natin, mga kababayan, ang kanilang uh, ginasto? Lahat naman po siguro ng presidente. And uh, for me, eh, napaka-importante na personal po na dumalo ang isang presidente sa mga event tulad nito because firsthand sila po mga kababayan na makakausap, makakadaupang palad ng mga investors, ng mga businessmen. Hindi po yan yung mga nagtitinda lang sa kanto-kanto. Pasintabi po, ha, ah, hindi po sa ano, nire-respeto ko po yung mga kapatid po natin na mga ganyan. Mga kababayan, ito po ay mga multi-millionaire. Ito po ay mga multinational business Businesses mga kababayan all over the world na may mga investment po ito sa mga lalong-lalong na sa mga first world country and they're trying also na mag-invest sa Pilipinas. And si Pangulong Bongbong Marcos eh ginagawa niya. Gusto niya na ma-encourage sila. In fact, meron pangang forum na dinalawan si Pangulo, I think sa San Francisco yata yon, na with the businessmen, business leaders po nakaharap niya after he delivers sa uh, his uh, keynote uh, speech, mga kababayan, eh, pinigilan pa siya. Because the crowd wanted, once again, na kung saan, eh, merong pong, uh, kumbaga, yung question and answer. So, may mga iba tanong sa kanya with the panel and si Pangulong Bongbong Marcos yung mismong sasagot. Mapapanood niya sa RTBM, eh, mga kababayan, may upload po noon na kung saan, hinarang pa nga si Pangulo eh na kung saan wag po muna kayong bumawa because the audience ha ah, because the audience na kung saan mga businessmen po 'yun mga business leaders gusto kayong mapakinggan tungkol sa Pilipinas kung ano bang investment kung ano bang uh, platform ang kayang i-introduce ang kayang uh, ipakilala ng Pilipinas sa mga business leaders lalong-lalo na galing po ng iba't ibang panig ng buong mundo. So, this is a welcome development for the investment dito sa Pilipinas. And uh, ito, ah uh, maraming salamat uh, sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Good luck po sa inyo. And uh, hopefully, lalo pang tumas ito, mga kababayan. Itong total, ang investment natin na uh, from January to October, 1.07 trillion na po, mga kababayan ko. And may 2 months pa po tayo. And I, uh, hopefully, 2024, lalo pang tumas ito. Because Patuloy po tayong nagsusumika po yung bansa po natin with the leadership of PBBM and this administration, mga cabinet secretaries niya, mga kababayan, para po mapagaan ang buhay ng bawat Pilipino. Marami pang mga trabaho, more investment, mga kababayan sa bansa natin, marami pong mga trabaho na magbubukas at maraming mga kababayan natin ang magkakaroon po ng trabaho. So the unemployment rate in the Philippines bababa at bababa mga kababayan. So ang kahirapan, bababa din po yan because maraming merong trabaho. Mga kababayan, and inflation bababa. Yan po, kumbaga domino effect. At the end of the day, yung pinaka uh, makakabinipisyo ay eh, ang ordinaryong mga Pilipino. So yun po mga kababayan, share nyo po yung video na to. Ang good news na to na kung saan para marami pang makaalam na mga kababayan natin, lalong-lalo na ang mga OFW. Sa muli po, magandang hapon, maraming salamat, and God bless po sa ating lahat.